40 seconds pa lang after takeoff. Sumigaw na ang pilot. Mayday! No power! Air India Flight A. I-171 was just climbing out of Ahmedabad. Isang modernong Boeing 787. Then suddenly, total system failure. No control, no thrust, no time. At just 625 feet, bumagsak ito sa isang college dormitory. Boom! Isang malaking fireball. 242 ang nasa loob ng eroplano. Isang tao lang ang nakaligtas. Ang sanhi, ongoing pa rin ang investigation. Pero may nakita silang kakaiba. Parang nag-activate ang emergency power system right before the crash. Paano bumagsak ang isang Dreamliner in just seconds? Let's uncover the truth. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Noong June 12, 2025, isang normal lang sana na biyahe papuntang London ang biglang nauwi sa trahedya. Isang trahedyang kumitil sa buhay ng 269 katao. At nagbunyag ng matagal ng kapabayaan sa kaligtasan. Ang Flight AI-171 ay hindi basta-bastang eroplano. Isa itong Boeing 787 Dreamliner. Ang itinuturing na pinakamodernong eroplano sa buong mundo. Mahigit 15 taon na itong lumilipad nang walang anumang major na aksidente. Walang crash, walang nawawalang eroplano. Ito dapat ang pinakaligtas na aircraft na ginawa sa kasaysayan. Pero may isang bagay kang kailangang tandaan. Walang perpektong teknolohiya magpakailanman. Ang eroplano sa kwentong ito ay rehistrado bilang VTANB, isang 12 taong gulang na Boeing 787-8. Ito ang pinakaunang Dreamliner ng Air India na ginamit pa nila simula 2012. Sa loob ng panahon na iyon, mahigit 41,000 oras ng paglipad na ang nalipad nito at halos 8,000 take-off at landings na ang nagawa. Sa mundo ng aviation, hindi pa ito luma. Malakas pa, kayang-kaya pa. Pero dito nagiging mas nakakatakot ang istorya. Simula pa lang, may mga problema na ang Boeing 787. Noong 2013, ipinag-utos na itigil muna ang paggamit sa lahat ng ganitong klase ng eroplano sa buong mundo. Bakit? Dahil ang battery nag-o-overheat at minsan nagkakaroon pa ng apoy. Sumunod pa rito ang mga report tungkol sa sira sa katawan ng eroplano, maling pagkakabit ng mga parts, at mga whistleblowers na nagsabing minadali daw ang paggawa ng mga eroplano. At walang nakapansin na ang lahat ng babalang yun ay papunta na sa isang malaking trahedya. May sariling problema rin ang Air India sa Dreamliner. Noong 2013, nireport nila na may 136 na technical issues na ang kanilang fleet. May software na biglang tumitigil sa kalagitnaan ng biyahe, nababasag ang windshield habang nasa ere, at hindi rin naabot ng eroplano ang inaasahang tipid sa gasolina. Kaya nga nakipaglaban pa sa korte ang Air India laban sa Boeing. Pero teka lang, hindi lang pala eroplano ang problema. Ayon sa flight plan, aalis dapat ang eroplano mula Sardar Vallabhbhai Patel International Airport sa Ahmedabad bandang 1:38 ng hapon. Ang piloto ay si Captain Sumit Sabharwal, isang veteranong piloto na may higit 8,200 oras ng paglipad. Ang kanyang co-pilot, si Clive Kundar, may 1,100 oras ng flying experience. Sakay ng eroplano ang 242 katao. 230 pasahero at 12 crew. May 169 Indian nationals, 53 British, 7 Portuguese at 1 Canadian. Pupunta sana sila sa London Gatwick para sa trabaho, para sa pamilya at para sa bagong simula. Wala ni isa sa kanila ang nakakaalam na ilang minuto na lang magiging parte na sila ng isang napakasakit na kabanata sa kasaysayan ng aviation. Maganda ang panahon, walang bagyo, malinaw ang kalangitan, mahinang hangin. Walang senyales ng anumang delikadong kondisyon. Pagpatak ng 1:38 and 24 seconds ng hapon, nagsimulang umandar ang eroplano papunta sa runway 28, lahat mukhang normal. Natapos na ang pre-flight checks.
pinayagan na silang mag-take off at binabantayan na sila ng air traffic control, gaya ng libu-libong flights dati. Pero ilang segundo lang ang lumipas. May nangyaring hindi inaasahan. Pagdating ng 1:38 and 40 seconds, doon ng hapon, 16 na segundo lang mula nang umandar at nagsimula ng tumakbo ang Boeing 787 para sa take-off. Bumuwelo ang makina, tumakbo ng mabilis, lumipad ito sa ere. At halos agad-agad, may nangyaring masama. Ilang segundo pa lang ang nakakalipas mula sa paglipad, nakatanggap na ng Mayday call ang air traffic control. Ang Mayday ay ang pinakaseryosong distress call sa aviation. Ibig sabihin, may agarang panganib sa buhay ng lahat ng sakay. Pero mas nakakakilabot ang sumunod. Pagkatapos ng isang Mayday call, hindi na ulit narinig ang flight crew. Ayon sa flight tracking data, hirap na hirap ang eroplano na tumaas ang lipad. Sa halip na umakyat ng mataas, umabot lang ito ng 625 feet sa ere. Mababa. Mas mababa pa kaysa normal. Ang bilis nito, 174 knots lang. Mas mababa sa inaasahan para sa isang Dreamliner. May mga nakakita mula sa lupa. Sabi nila, sobrang baba ng lipad ng eroplano. Nakataas ang ilong nito, parang pinipilit ng piloto na huwag itong bumagsak. Ang landing gear, mukhang hindi pa na itataas. Senyales na baka may emergency procedure silang sinusubukan. Pero hindi na sila umabot. Pagpatak ng 1:39 and 13 seconds ng hapon, 33 segundo lang mula nang lumipad, bumagsak ang Flight AI-171 sa hostel ng BJ Medical College sa loob ng Meghaninagar, Ahmedabad. 1.5 kilometers lang mula sa dulo ng runway. Sumabog ang buong eroplano sa napakalaking apoy. Kita ito mula sa malalayong lugar. Nasira ang buong hostel. Nadamay din ang mga gusaling katabi nito. Sa 242, ang katao na nasa eroplano, 241 namatay agad. Isa lang ang nakaligtas. Si Vishwash Kumar Ramesh, isang 40 years old British national na may Indian roots. Nakaupo siya sa seat 11A. Sugatan siya at hilo, pero buhay. Pero hindi roon natapos ang sakuna. Dahil sa mataong lugar bumagsak ang eroplano, may 28 tao sa lupa ang namatay. Kasama rito ang 5 medical students na nasa hostel. Isa pa sa mga nasawi, dating Gujarat Chief Minister na si Vijay Rupani. May 6 na pa na sugatan sa baba. Ang kabuang bilang ng namatay, 269 na katao. At ang pinakamasakit sa lahat, pwede sana itong naiwasan. Ang dahilan kung bakit marami ang namatay sa baba ay hindi dahil sa malas. Hindi rin ito dahil sa hindi inaasahang aksidente. Ito ay bunga ng maraming taon ng kapabayaan ng mga airport authorities at opisyal ng gobyerno na paulit-ulit nang binabalaan tungkol sa panganib sa paligid ng paliparan ng Ahmedabad. Sabi ng mga eksperto, sobrang sikip ng layout ng airport. Ayon sa international standards, dapat may malalawak na open area sa paligid ng runway. Pero sa Ahmedabad, ang runway halos dikit na sa mga bahay at gusali. Noon pa man, may mga safety audits na. Taon-taon, paulit-ulit na binabanggit ang mga delikadong kondisyon sa paligid ng runway. May debris, lubak-lubak na kalsada, at kahit bukas na kanal malapit sa dulo ng runway. Pero walang nangyari. Noong 2018, humingi ng 29.79 hectares ng lupa ang Airports Authority of India sa Gujarat government. Hindi para sa expansion, kundi para lang sa kaligtasan. Pero hindi ito naaprubahan. Matagal nang sinabi ng mga eksperto, kapag may bumagsak na eroplano sa Ahmedabad Airport, hindi lang ito magiging aviation accident. Magiging mass casualty event ito. At totoo nga, nangyari iyon noong June 12, 2025. Iniimbestigahan ngayon ng Aircraft Accident Investigation Bureau ng India kung bakit bumagsak ang Flight AI-171. Tinutulungan sila ng mga eksperto mula sa US National Transportation Safety Board at mga investigador mula sa UK. Maging ang mga kumpanya ng Boeing at General Electric na gumawa ng makina ng eroplano ay nagbibigay din ng technical support. Nakuha na ang isa sa mga black box ng eroplano. Sa ngayon,
Libu-libong data ang iniisa-isa ng mga eksperto para malaman kung ano nga ba talaga ang nangyari sa loob ng 33 segundo bago ang pagbagsak. Isa sa mga tinitingnang dahilan ay ang biglaang pagkawala ng kuryente o sabay na pagkasira ng dalawang makina. Ito ang pinakamalamang na senaryo. Pero teka, ang mga makinang gawa ng General Electric na nakakabit sa Boeing 787 ay kilala bilang isa sa mga pinakamaaasahan sa mundo ng aviation. Kaya kung sabay na nasira ang parehong makina, napakabihira niyan. Pero may lumalabas na video at audio evidence na nagpapakita na posibleng ito nga ang nangyari. Sa video, napansin ng mga aviation expert ang paglabas ng isang maliit na device sa ilalim ng eroplano na tinatawag na RAT, pero hindi ito hayop. Ang RAT o Ram Air Turbine ay isang maliit na propeller na lumalabas lang kapag emergency. Ito ay umiikot gamit ang hangin habang lumilipad ang eroplano at nagbibigay ng sapat na kuryente at pressure para mapagana ang mga critical na system, tulad ng flight controls at komunikasyon. Normally, hindi ito makikita, pero sa video ng pagbagsak, kita ito. At may kakaibang tunog pa. Ibig sabihin ba nito? Bumigay talaga ang parehong makina? May isa pang posibilidad, baka may pagkakamali sa pag-setup ng eroplano, gaya ng hindi paglabas ng flaps para sa take-off o hindi pagtupi ng landing gear. Pero ayon sa mga eksperto, sobrang bihira raw mangyari ito dahil sa dami ng safety checks bago ang lipad. Pagkatapos ng Mayday call, biglang nawala ang lahat ng komunikasyon, walang sagot, walang follow-up. Parang na-paralyze bigla ang buong cockpit. Ano nga ba ang nangyari sa loob ng cockpit ng AI-171? Pero isang bagay ang malinaw. Kahit ano pa ang naging problema sa eroplano, ang malaking bilang ng nasawi sa lupa, pwedeng naiwasan. Sino ba talaga ang may kasalanan? Hindi madali ang sagot. Ayon sa International Aviation Law, ang Air India ay agad may pananagutan hanggang halos 10 milyong piso kada pasahero. Kung lalagpas doon ang claim, kailangang patunayan ng airline na wala silang pagkukulang. At mahirap gawin yon. Kapag napatunayang may depekto sa disenyo ng Boeing 787, posibleng managot din ang Boeing. Lalo na't galing pa sila sa matinding issue sa 737 MAX na sumira sa reputasyon nila. Pero ang mas mabigat na sisi, baka bumagsak sa airport authorities at mga opisyal ng gobyerno. Ilang taon na raw kasi silang binabalaan tungkol sa kakulangan ng buffer zone sa Ahmedabad Airport. Ang gobyerno ng India ay mabilis din namang kumilos. Si Civil Aviation Minister Ram Mohan Naidu agad nag-utos ng Operational Control Room at nag-coordinate ng mga rescue operations. Rumesponde agad ang Indian Army, mga bumbero at medical teams. Ang Tata Group na may-ari ng Air India ay nag-anunsyo rin ng halos 6.7 million piso na tulong para sa bawat pamilyang namatayan at sagot nila ang lahat ng medical bills ng mga nasugatan. Nagbuo rin ang gobyerno ng high-level committee para palakasin ang aviation safety. Pero para sa marami, bakit laging after ng sakuna saka lang may aksyon? Pero hindi lang ito tungkol sa isang crash. Mas malawak ang epekto ng Flight AI-171 dahil ito ang pinakaunang fatal crash ng Boeing 787, may global impact ito. Higit 1,000 Dreamliners ang kasalukuyang ginagamit sa buong mundo. At para sa India, isang wake-up call ito. Habang patuloy ang paglawak ng aviation industry nila, lumalabas na hindi pa handa ang sistema sa ganitong mga sakuna. Posibleng magresulta ito sa compulsory inspection ng lahat ng Boeing 787 sa bansa. Mas higpit sa airport safety zones. At baka pati mga batas sa aviation safety ay kailangang baguhin. Pero para sa pamilya ng 269 na namatay noong June 12, 2025. Wala nang halaga ang mga pulisiyang yan, hindi na nila maibabalik ang mga mahal nila sa buhay. Ang pagbagsak ng Flight AI-171 ay paalala na sa mundo ng aviation, hindi pwedeng mag-relax. Bawat warning na hindi pinansin, bawat safety measure na hindi sinunod, at bawat pagtitipid sa gastos kapalit ng kaligtasan, maaring magdulot ng trahedya. Ang Boeing 787 Dreamliner dapat ay simbolo ng pinaka-advanced na eroplano sa buong mundo.
Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.